Mga kapatid, no, kung sino yung gustong mag-apply, may mga maraming trabaho, magandang trabaho. Ito tayo sa mga yung sa operator franchise sa Tuktok. Ito si Isagani. So kung may mga katanungan kayo tulad ng mga riders, maganda yung niya kasi tulong to para sa lahat. Di ba, Brad? Buksan mo yung Brad. Buksan mo yung... So ito yung mga ito yung dito, mga ipapakita natin. wanted Tuktok, no. 25. Ito yung kita niya sa TikTok, no? TikTok para at least malaman natin kung totoo ba o hindi kasi maraming nagsabi na pick daw. Ito yung nakita niya sa yung TikTok at saka sa Siomai franchise. ito yung nakita niya sa yung totoo, yung real talk, no? Ito yung nakita niya na pira kasi hindi ito pick. Magkano, Brad? 25,000. 25. Yun ang inengkas ko. 25,000. 25,000 inengkas ko. So may natira pa yan. So ito yung nakuha niya, no, sa TikTok, 25,000 Ganyan po ang mga cheque. ipakita ba? Cheque ng BDO ang ginagamit Cheque nila. ng video. Yan po, cheque ng BDO. 25,000. 25,000. Kung gusto nyo makita na itinransfer ko sa aking account sa RCBC, ito ang ginawa ko. So, totoo pala totoo yung yung tuktok, no? Ito, totoo to. Real tuktok kasi... Ito Brad, di ba mayroong receive ng RCBC? Oo. Yan yun. Pinahulog ko yung aking 25,000 dyan. Ayun. Dito. Yung 25,000. So, nandun na yun sa aking, sa account ko, sa RCBC. So, totoo pala, no? So, kung ganyan yung mga sistema, marami tayong oportunidad. I-grab na natin kasi I-grab. promo lang po ito. Napakabait, napakabait po ng Panginoon sa atin. Kaya, kinakailangan, pag binibigyan tayo ng opportunity, i-grab na natin dahil pagkakataon yun eh. Kailangan natin ng trabaho, kailangan natin ng pagkain, lalo ngayon, kailangan natin ng mask. Lahat ng mga protection doon sa sa COVID. So, yun, no? At least nakita natin na totoo yung tuktok. Maganda yung... Totoo po yan, totoo. Yun nga, kinakailangan, pag binibigyan tayo ng opportunity, i-guard na natin dahil pagkakataon yun eh. Kailangan natin ng trabaho, kailangan natin ng pagkain, lalo ngayon, kailangan natin ng mask. Lahat ng mga protection doon sa sa COVID. So, big millionaire na to, big millionaire na. Magiging millionaire po tayo dito. Magiging So, millionaire yun, po tayo dito. ang tuktok na shop link ni Isagani, maganda yung oportunidad. So, nag-hire sa ngayon ng mga bikers. Mga bikers, yung mga rider, yung hire niya. Riders. Yung mga delivery. Yung po may mga sariling motor ha. Yung po may mga sariling motor. Nag-hire siya ngayon. Na hindi kumikita sa ngayon. Pwede rin po ang part-time. Part-time, pwede. Nag-hire siya ngayon. Kung halimbawa kayo ay mga tricycle driver. Nag-hire siya. Kahit ako'y nandito sa bahay lang at nanonood, yan po ang gawa ko dito sa bahay. Mag-join na kayo sa tuktok. Nag-ano siya ng mga rider. Basta sa'yo yung motor, may lisensya ka, walang problema. Lisensya, may NBI clearance. Bigay ko yung link sa inyo. Bigay ko yung link para mag-apply kayo. Yung mga walang trabaho. Yung mga walang trabaho. At wala pating hindi makakalabas ng bahay. Yung hindi makalabas ng bahay. God bless yung lahat. Restore unto me